Salamat po sa lahat na nagpunta sa aking live stream. At nagpapasalamat ako dahil wala na ang net ko. Hindi na naghang na yung mga videos nyo. Kaya very much sure mamaya pag malaki mawawalan na kami ng taon out na to, sigurado yan. Kaya maraming salamat po sa lahat na nagpunta. Si Millions Ko Vlog, Layamar TV Official, Beth Madayag, napakarami mo pong angels. Thank you so much po. Si Nagat Mix TV, thank you so much sa suporta. Kabsat. Si Tito June MTV, salamat Kabsat. Huwag ka munang mag-live ngayon. Ay, mag-vlog ngayon na mag-ride kasi madulas ang daan. Tsaka dahil sa bagyo. Si iConnect Insights and Beyond, si May Insights. Tita Itnelgak, meron akong na-play kahapon. 2 hours kayo ni Tito June. Reward niyo yun sa pagpunta sa mahaba kong premiere. Salamat po kasi naghahabla ko ng watch hour. May kulang pa akong siguro 500 na lang na watch hour to meet the 4,000 watch hour required by Angkor. Thank you so much. Miones TV, thank you so much. Beth Madayag, thank you very much, Kabsat. Layamar TV Official. Apple TV, Kabsat, mag-iingat ka din dyan sa iyong trabaho. Si Mary J Mix TV, thank you so much, Mary J Mix TV. May Insight at Rebecca Mix Vlog. Thank you so much sa kapag-play pa ko sa'yo. Ngayon na ayaw na eh. Umiikot-ikot na lang siya. Hindi naman. Thank you so much. Sige po, konti na lang. Bakit kasi mababawas yung 6 hours ko eh. At dagdagan ko lang muna ng 5 minutes. Thank you so much. Salamat po sa mga reminder nyo na mag-iingat kami. Opo, hindi pala. Kasi maganda naman ngayon dahil wala kaming pasok. Financial, merong sa government, work, lahat walang pasok kasi opisina, eskwela, mga klase ng all levels ay cancelled. Christine, buti wala akong malakas na hangin. Kung hindi, patay kami. Mansya. Mamaya pag may connection ako at nagla-live po kayo, pupuntahan ko po kayo sa mga live stream nyo din para din po sa mga sukli ng mga kabain nyo. Thank you so much po sa lahat. Thank you thank you so much. Sabi niyo, under signal number 1 kami kahapon. Pero ngayon, nasa signal number 2 na. Signal number 2 na. At salamat sa Panginoon dahil maski signal number 2 kami, walang masyadong ulan. Ay, ito, walang masyadong hangin. Ganyan lang siya. Umulan, kaso lang kawawa yung mga palay kasi malapit na nilang i-harvest eh. May mga nagka-harvest na nga rin ngayon. Oo, may mga nagka-harvest na ngayon. Naghahabol sila bago dumating ang bagyo kaso hindi nila nahabol. Sana pinapanalangin namin na walang hangin na darating, kung hindi yung mga palay ay wala na, mapuputik na yun pagkahahar